ka-idol, karon mga ka-idol, mamaki mga ka-idol, yung palaka mga ka-idol. Huli kami ng plangka. Palaka pala. Mga ka-idol, tara mga ka-idol. Punta tayo sa ano, mga pasakan, palayan. Dini ka-idol. Kasapaan. Palaka. A few inches later. Idol, mau niya mong kuha mga ka-idol, mo ko'y pagsugod ng mga ka-idol. Kanina, mo ni siya bird. Oh, mga palaka mga ka-idol. Ito mga ka-idol. Manguha pa may mga ka-idol diyan kay mo ko'y pagsugod ng mga ka-idol. Sabot mo ka-idol. Tara. Okay, let's go. Tara, let's go. What's up mga ka-idol? We're going somewhere out there. Mga tagbaki mga ka-idol kaya atong sunuban mga ka-idol. Oh. Ato pa may sa lugar sa Kadadoy mga ka-idol. Medyo konti pa nakuha namin mga ka-idol. May baga mong pagdong mga ka-idol. But we try our best. Nga unya mga ka-idol, daghan na yung mga ka-idol. Mga baki or palaka. Mga ka-idol. Tulis Kadadoy mga ka-idol. Kadadoy lugar sa Kadadoy. Yan mga ka-idol, nandito po kami sa may sapa. Ang ingay po. Bus! Yeah, bus! Dali na bus! Nasaan? Ano? Wala! Yan po mga ka-idol. Ganyan lang paghuli. Sobrang dali lang. Ganito lang paghuli mga ka-idol. Ganito lang mga ka-idol. Pesa po. Ito lang mga ka-idol, no? Yan mga ka-idol. Ganito lang maghuli ng palaka, oh. Buhay pa yung iba, oh. So mga ka-idol, manghuli pa kami mga ka-idol ng palaka sa sapa mga ka-idol. Tara lang! Ito ipaklay ko, boss. Okay. Okay na. What's up mga ka-idol? Tingnan namin yung kasama namin mga idol kung mayroon ba silang nakuha. Yung nakuha ng mga ka-idol hindi masyado malaki kasi salin-salin na to mga ka-idol, tira-tira na to mga ka-idol. Tara mga ka-idol, puntahan natin yung mga kasama na nandun sa kabila mga ka-idol. Kung may kuha ba sila mga ka-idol. Tara mga ka-idol. One eternity later. Mga ka-idol, dito na po ang kasamahan namin. Let's see, ano mga brad? Anong nakuha, anong nahuli natin? May huli na. Frog. Tingin ko ata awang yan eh. Kami mga ka-idol, oh. Uy, bakit pala? Sagol pala mga ka-idol. Ito Yun. mga ka-idol pala ito. Ito yung kasamahan namin pinakamatindi. Boy Russell. So mga ka-idol, oh, may huli na kami mga ka-idol, oh. Kasi klase mga ka-idol. May ano mga kinason mga ka-idol. May kinasun pala sa, Mga ka-idol, oh. may bibi pala sa ano, Mga ka-idol. palayan, sa basakan. Mga ka-idol. Okay, let's go. Ito mga ka-idol, uwi na tayo mga Okay, ka-idol. Gold, oh. May ano pa, may Diba? chicken pa. May bird. Salamat po. Hey, what are you doing out there? Uy, Uy, limsito. mga ka-idol, oh. Linsito mga ka-idol. Yan ang buhay namin mga ka-idol. Para mga ka-idol. Mga ka-idol, uwi na po kami kasi ano, pwede na rin yung kuha namin. Taghan na mga ka-idol. So, idol, ano masasabi mo sa Ito Trip mga natin ka-idol, yan. kahit ganito lang mga ka-idol, sobra na itong makabusog-busog na itong mga ka-idol. makabusog-busog talaga? Hirap pa na ako sa paligid mo siya. Ano masasabi mo? Ang hirap, no? Hirap pa na. Mas mahirap dun sa ano, sa may sapa kasi ano, akit kami ng akyat. Mga lakas-lakas ng Muntik nang mahulog yung ano, yung huli namin. marami pong kuhan ito. Marami pong salamat. Marami pong salamat ito. Nanguli ng plangka. Ang magkiwa. Oh, palaka pala. Hindi, ano pa? Okay, let's go. Let's go mga ka-idol. Bye-bye mga ka-idol. Okay, nagkana na. Okay. So what's up mga ka-idol? Diyan iabot namin mga ka-idol. Galing na nguha ng palaka mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, lutuin na namin mga ka-idol. Ito ang mga mukha ng mga palaka mga ka-idol. Mga ka-idol. Okay, let's go. Namin. I already arrived here. Okay mga ka-idol. Diyan na. Asa bro di?
Mga ka-idol, ito na po yung huli namin. Yung quid. Nililisan na po. Nakakapagod. Ano masasabi niyo mga ka-idol? Sabi ko po, yung marami pong salamat sa pagsuporta sa amin, Kuya Will. Ang budget namin sa ano. A few moments later. Mga ka-idol, ito na yung naluto na palaka mga ka-idol. Oh. Sarap ito mga ka-idol mo ba? Bangin namin ito mga ka-idol. Wow! Grabe mga ka-idol, ito yung mga bangin natin mga ka-idol yun. Isa yun, no? Yun, no? Yung mga ka-idol, kainom na mga kami mga ka-idol ha. Gutom na kami mga ka-idol.